Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Ito yun, papagayam, rugyan, ken tuloy-tuloy, kingga na malpas dato'y pagkasalitaan iti kalman laeng, ni pagayam tayong Emma. Sagudayan nga iti surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tao may nakmanen pasyaren ni Sardo. Agmay sa ni Sardo manong nemi nga nakalugan iti patrol car gabot ta maysa nga pulis isuna sarhento gabot ta SPO4 kunada SPO4 sakit sarhento na Jock Mariro. Si mabat ni tatang manong nemi gabot ta pinayapayan ni Sardo isuna. Sa daing lukatan manong nemi ti compartment ti patrol car. Kat nagirwar ka dagiti supot. Kanada kanahon nga beer. Sa ada naisupot nga hardwa wine. Nabamet nagibiyang ninanang manong nemi kit timulo nga nang isarek ka dagiti groceries. Irinto, tako na ni tatang, ay, karo ba? Adan natin pulis ka man no gagaw. So, kumay kayo na eh. Apo, nagadong mainom. Makayaon. Ni Emma, tatang, ay, kanada rin taudag ah. Tsakla mo ano, nakadlaw. Eh, posible nga din na nadlaw. Dalta siguro nga sumisilip, ititawat na silid na. Nakalangar doon di makamukha rito itang. Eh, wala. Nakasagahan naman ng tipulutan. Sumbragag pa lang dito na. Gaway, tayo ba na kanto no naidasarin tipulutan nga nagita mainom. Magdatang sige, sumbragag kon. No, apag di manong naming nga tatang. Ti awag nan kini tatang, nanang kini nanang. Katsakmat pa sinong batan manong. Nadain nam itaan nga bulan sipod nagamamu kami kini Sargento Sardo manong. Nagamamu kami ti may isang padaya. Aduda idi nga kaming ti PNP manon nemi ti matendar iti dayta nga padaya ket imarak isuna kadag iti padak nga babay aging ga nakita lang. Tsaka mo no anya ti ang kusonadaan na kanyak ta inarim nakmet. Basta umay every weekend manong nemi. Umay agpainom, agpapulutan, kanda dumapay manong. Kinabudno na, dato'y ususrek ita nga cellphone, idi manong nemi kata nagkapukeng kuwana. New model, nagpintas. Tsaka kumak idi awatin manong nemi ng anong basta umay manong nemi, adalat talaga iti grocery items. May ayatan natatang ganinanang, siyempre. Supay ko na. Sa iragregalon na ida. Kaniragaluan nakmat, tsaka kumakayat nga awatan nga ipapilit na. Manong nemi, ada sa baling agar-arim kanyak ni Anton, nga agnain diti kabangibang nga barangay. Ni Anton, manong nemi, kat panagtarakan lang ti dingwen, ka nagmulmula, agtaltalon ti trabaho na. Ngayon na segment manong, ken nagagat, ado kanon ti ornong na, agar-arim mat kanyak. Ni Anton ti kayat kumanong. Hangim kaslagal alanganin na nangrona idi sa nangrona idita nam amukon ni Sardo. Ti kayat datatang kininanang manong nemi ket ni Sardo ti sung batak. Ngem ti pusok manong nemi ni Anton ti ikis na. Natugtog tiri daw ti silad ko manong nemi amuklatan nga ni Sardo dayta. So data, sweetheart, sino kumapanusa nga siya? Sweetheart ka lang, sweetheart. Abay, tugtog ka. Eh, katap na ilokat mo tiri daw.
Tapos sumrek ka. Amo, no kahit ka sirkan, saan ako nagtugtog. Dadaelo ko na ito'y saradura at saladmo at makastreka. Kasta kayo at talaga ka. Anak, kasta ka talaga ang ibagbagam. Nagsarek kayo ka na kita balay nga ori awan ti warrant search operation nyo. Ana? Ori awan ti search operation warrant ngayon sarbayo ko na. Hindi mo sa papalbalikas. Ilukat mo na. Sige, ilukat ko no. Urayan ang latas salas. Ikabkabi ko na ito, brak. Saan ka nga bra? Ikatak to maladayta ko. Kako. Hindi rumwara ko na nung name saan nga kumapkap nga short, pinag-short ko. Sa saan nga sleeveless manong name, tadyak ipakayat nga ipakita kang kuwan at ipakabukulak. Na dahil tatibang kargari kang kuwan. Tinahanon ko iso na ti salas. Oh, dadawat para kang ka. Mga fruits, kompleto. At the apple, at the sangkis, at the lansunes, at the grapes, at the mangga, at the pay chico. Kompleto. Awata mo na. Sige, thank you. Tinig pa injirep. At kaslasang ka naragsak ng sakti mga pasyar king ka. Ibagbaga datatangin nanang mo nga, takano karibal ko. Sino? Ni Anton. Nagor ka man tinak tumakit paspasarangan ti paltog. Anya? But ganito na yung Anton tapno. Anak ka, umay paspasyaran. Luko ka. Gabuta polis kan. But nga matan karibal mo. O, andi sa bali. Para kang kano saan nga siya. Sakti kaya dadatangin nanang mo. Di asawa ni nanang ko. Abi kasta ka. Ha? Tsaka mo. Di na kaya. Kuhapuak mo da. Kanya tamo, baka no, agkulkulekta ka lang. Kasakibot ka polis ka. Iba ako. Malagib mo di, damo talaga ama mo. Ibaga kang ka nga, nakita kong ti babae nga, ikasar ko, nakita kong ti babae nga, inadagitan na ko na. Sika talaga ti kahit ko. Tsaka kahit agbaling nga, asawa ti polis. Taapay. Basta, baka maramanan na. Baka, maramanan bastos. Manong nemi imbaon ko ni Sardo ti ayan datatang tapno maparin mag-isang. Napanak ba ti kusina manong nemi tapno tulungak ni nanang. Ay napay lang amin sa mapangayitan ki ni Sardo. Nanang, saan ko ngayitan ni Sardo? Sino ko mangaron? Yan doon ti kahit ko. Agam, sus po, dakal ti basak bayam kini Sardo na nang manulat swaldot polis. Ilinto ta ni Anton. Nagagat ng tarakin ti tingwen. Nagagat ng ngula. Ay kitapay, asenday ro ko mga ni Anton. No, asenda ko maiso. Kada pasto. Sus po ay kaganahin ko mga nga adot tarakin na, kang kanahin ko mga na pindas ti apit na. Idento tani Sardo kat sigurado nita, pulis. May promoto pa, ngumato tranggo ng bay. Basta. Bahala ka. Ngam ididay di nga rabi manong name Jack Pulos pagarupen. Nga sinireknak ni Sardo iti unag ti salad ko. Tsaka mo tainlak kumitiri daw ti kunak. Naringgordan, narasawdan, manonemi, di nagpakaturog. Gem, ingkarigatak tinaturog. Tinaramid ko kit di manonemi, kita pinapigsak. Ti stereo, ti unag ti silad ko. Tapno ti kasta kita, dahil music, ti mangig ko, nga saan kit nga nagiti ariwawadan. Nakaturog ak, manonemi, nga nakapuutak, idi at na mga arakop kanya. Oh, sino? Agat arak. Iba na awan tapag na nagamti kasar ka. Sardo? I love you. I love you, Emma. Iba na takdakil ti bagi ka amang ims ka. Napigpigsak ims ka. Ay kikisak di, agikis ka. Kaya ko pa tapno madagdag ti kasarta.
Siyempre, kikis ka. Mamunta tatang kininanang mo nga sinirek ka. O, anong to ti bagada? Agkasara kayo ko na. Sardo. Sardo. Ala, Sardo. Sardo. Apay. Apay, naramita yun. Magustuhan? Sardo. Kung naktukay ngamin nga magustuhan kayo. Awanin ti aro hati ka hinikat mo. Kahit ko, tiagdede. Ha? Sardo. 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 Kure ko la insangitan manon na imi, tawanan ti maaramida. Tanya pa nga ro, sa anak on nga makapagkidkid, kad nagmayat batan manon na imi, ti panang mas masahin na ti maysa, nga mansanas ko sa nakagat-kagatin ti maysa. Oh, sana kaman nga, homo, sardo, nagmayat sa, sir, no, Pinanawan na dagiti mansanas ko ket nga sa degna timibig na itilapayag ko. Sir, nagbara. Ala, okay ba? Okay kan? Apo, pati pidit-pidit ko kinitem gat. Kung nagtupe kami, nga numaraman na nakon, magustuhan. Kahit mukha din iputok ko, tipaltog ko. Tapos saan nga makapatay, makabiyag nga paltog. Talaga, gabotada, imulak. Pagtali na tibala, tipaltog ko, saklot mo tapno. Adagbiyag nga ubing. Gabotawan di amok maramidak manong naming gabotawat check nga talaga dan mapasamak kada kami kini Sardo. Saan akon nga nagkedked? Nag-enjoy akon manong. Binalubusak lahing manong naming nga nagdakiwa si Suna. Sinublian na manong naming na kinimansanas ko kat kastoon ay manenti panang karumkam na kadagito. Sir. Sardo. Naure ko la isurot manong nemi nga ipangato ti barukong ko. Tadalaga mo gusto iti panang karamkam na manong. Sto'y gayam ko na tadamok unay. Hindi tayo bababanan manong nemi ti ulo na amuklat na no sa dinut papanan na. Ninamnamak manong nemi nga nalaing agpulutan dito nga polis. Talaga nga naglaing agsukisok manong nemi mangisayang katitiya search warrant operation. Ado operasyon na manong nemi kahit nga serkenti kuweba. Kadeta winayaak tinagbaitan dikitiya legs kumanong. Kahit nakawaywayan manong nemi nga nag-search niya ni Sargento Sardo itinagbaitan di kita legs ko inasak-asak na tekaladaan manon nemi nasarakan na manon nemi ti bugto nga perlas ket kininikinit Sardo ko la pagpatang ka ng gagatan takim babaw adiwig kong kabuti na isang sangayan nga imnas sa marikriknak man. Langro din iti ikutukot na iti mordong ti dila na iti kuweba manong. Sir. Sa nakatsipsipan manong nemi awang pa'y tubog na tadi pa'y nalukatan ta kuweba ko na ngam kaslada mayat nga rumkwas iti unig ngam awamot pagruwaran. Batakam nga menen. Iputok mo nga menen, Sardo. Kasla na awatan nan sa tikait ko asawin manong. Nagpagato ket na idagas panen iti yan digiti marukong ko ayan digiti mansanas ko. Kalpasan na manong nemi addanan ti ulo na iti batog ti ulo
kat inamalan na digiti lips ko. Manong Nemi, nakipagnutak mo din. Naging ganadlaw ko, Manong Nemi, putok nan, tipaltog na. Iputok nan, Manong Nemi. Ipanan. Nagsakit, Manong Nemi, nanusak. Impilit na kat orala rimbusuo din, Manong Nemi. Simreken tipaltog ni Sargento Sardo iti uneg ti kuweba. Nagdakiwas dito yan, Manong Nemi. Nagdakiwas, didakdakiwasan na. Naging gapin ng pimaspas, Manong Nemi, di ba nagrusod na. Oh, sir, oh, sir, mapanaon, sir, oh. Kinayat katakit ikastawanay, Manong Nemi, kagitan. Iti pa nangamal na, Manong Nemi, kadagiti bibig ko, kadagiti bibig nanti nang nagpatang kanak, Manong, gabutin na sang-sangayan ngayon nas ganak marik na. Siyakmet. Ha? Ituloy ko. Tamakigadang kantupay, ha? Oh, sir. Yung baglangit nito sa nireknak, nagmayat gayam. Kang kanayin to kastoy, sweetheart, ha? Basta umayak sumarong ka dito, eh. Agpapasta. Oh, sir. Oh, sardo. Kuhain, Manong Nemi, nagsabat manen tirik nami. Hindi mariknak, Manong Nemi, at dapumsuak na nakabudpudot ng dikido. Kasla inawa tiriknak, Manong Nemi, kat timayo kak manen. Simabat tiriknak, Manong Nemi. Nagsinabat tiriknak. Are you happy, sweetheart? Okay man lang? Okay. Nagbabawi ka? Torek babawi ak maraming ko kon mapay. At akati pa yung orod maraming ko. Dati ka di pala nga Anton di kayat mo? Huh? Si Kamen tanin Sikan Dati ka di pala nga Anton ti patpatig mo. Ha? Nan ko nak si Kamen talaga ka. Kunaklad ti kas dyan. Baglagi din tagolab ni kasta. Baka mapang ko pasarangan ti paltog dahi dyan. Halaan. Si Kamen. Kukanak nga ro din. Saan mo nga butbutgan pa ni Anton. Sige. And thank you, sweetheart. Kasang ganito ko babawi, ha? Alam mo na yan, ha? Pwede mo kaya din? Mano. Uri naman pa ulit-ulitan. Tagpat-pat nagmayat. Nagmayat ka talaga. Sardo, nagmayat. Intuloy mi nga rod, Manong Nemi. Aging ka, nga di mi kabailanin. Arig na, Manong Nemi. Japan maguyo din ti ulas. Ay, hana ka babawi. Talaga nga nagantsuya. Nakalalaing ni Sardo, Manong Nemi. Nakalalaing. Pero makariingak, Manong Nemi, awanin ni Sardo. Hindi na bagay kaninanang, Manong Nemi. Nagawin na. Nag-duty ka doon. Abay. Nagturugan na nga din ang gaga. Nananang mat. Kaya nakita ka rimuan iti selad mo. Sa mo damagan doon sino nagturugan na. Sinirek na. Tsaka mo nakasano ka nakastrek. Kaya mo nga ta indrang ka. Indrandam nga ta. Ang maragsakang kami kanitatang mo. Sabi ko mata, dinagtubaybayan. Kading ka rin naman. Anak ang tubaybayan. Talaga nga makamanugang kami ti polis, akas kini Sardo, nga naparabor. Iya po. Sika nga burdek, kakakaisuna nga babae nga anak may kinitatang mo. Sikat nagasat na makasawa kanto ti polis. Sabi ko mata, nung nga nagasatan.
Kada rabi iti Friday manunemi nga umay sumarungkar ni Sardo. Manunemi manu nga Friday o paten nga Friday manu. Aging gana na yun ti another 2 Fridays. Aging gana agbalawa kon manu. Na. Dua mo tinabulan nga sa anak na nagregla. Ay, Diyos ko. Yung para ito pa-check up. Uno, nagdi-edit ako batang active pregnancy test. Kinanak, manong naimi. Kat dito yung arod nga natuktalak. Positive. Masikugak man. Ninanang timunang ng yung bagak. Kat ibaga mga dagosan akin ni Sardo. Tapno di kasta. Kat umaydan mga asawa. Mapagtulag na di kasaryo. Sige nang. Tawagag na rod ni Sardo. Nabayag sakbay manunay yung sinungbatan na. Apaya. Adak operasyon. Anong operasyon? Ada sinirek mi. Alad nga didulduli ng armas. Di kag naging tradyo ya. Kahit siyempre, nakasurot lahat na media ka na kami. Apa gamin? Kahit ko lang yung padamag kang gatisahat ko. Masiko ka. Kaslawan nangig naman. Hello, Sardo, nangig mo? Hello. Kura. Kani, chapi-chapi ka ngamin. Mati-signal tayan ko. Mabalik natin ito. Madamdam malayangan, siya itong tumawag. Imposible sa mga nanging timbagak. Ano gamit timbagak? Masigugak ko na. Ana? Mayroon naman nga chapi-chapi. Ano nga chapi-chapi? I-text mo layangan, i-message mo. Ano ka ni? Ito brak, bye. Sardo. Hello, Sardo. Chapi-chapi ko na. Ano na ibagak? Masigugak, imposible Madlaw ko mat ka chapi-chapi kat. Nung talagang chapi-chapi. I-message ko na taman. Sardo, masikugak, 2 bulan na yan. Masapol nga, umay kay mga asawan, natulagan tanti kasarta. Checkmate, nawarit text back naman. I-messenger naman, nung name tinangit chata. Pinatso ko pa yung manong name nga, tinawagan sa diyay. Awan siguro ulod na, hanga nakadata. Ijak man manong name nga nag-message. Sardo, masikugwak, 2 buwan na yan. Umay kayo mga sasawa tabag tulagan tanti kasarta. Karabihan na manong name tagtag-uraik text back kuno tawag ni Sardo ng mawan. O anya, naibagamon kini Sardo? Tikasasad mo? Dinamag ni Nanang. Ano nga kasasad ng pagbagam siya bakit? Di mo pa emoy tawag ka kumanomok. Masikog tanak mo. Ano ya? Sino sino kumapay ardong no saan nga ni Sargento? Dumagin pa lang mayt. Amuna ka din. In tawag ko, in text ko. Ito baga ka masikugak ka chapi-chapi ko na. O man pa text back na. Ano mat pa nga na scene. Dito yung kabel ko ti messenger na. Baka busy. Kituray magigano bigat Dito lang no saan ang nagpapakita. Anya? Patasin natin saan nagpapakita takitam. Tagtagbatig suna. May saka at gardo nga laklakayan. Kasado nga rin pa ng tagtagbat mo kung ano na saan nagpapakitan? Ewan na yan. Patasin natin ang nagpakita kalpasan na kat mamuak nga ranta natin mang talikod kang ka. Kita na sa pulay katabtad tinapino. Baka pakalan nakatado nga bala. Ay, numiminsan datang nanang. Nukas pagalikan na sanak itong pal ni Sardo. Awan tayo sa palaking baso na saan nga kayo. Gaga! Talaga mo. O naman pa idurunda ka. No talaga nga samwa kaya. Darot maaramid me. At na malaking ka. Baka mat no. Inikan nyo natulbakan na edit sa ilad ko. Saan nga po dureta?
Ti ko nam ket dikit nalipata mo no indrantam nga saan ngenlak. Gabot kayat mo nga sirken na ka. Tanong ka saan mo kayat kumaidi? Ay nagwaya ko mga gikis ka, alawan. Inalang met magikisak siyempre makariing kayo. Aw mat sa balintumat nga ibagayo nga ano di ikasarnak. Ketuan. Nagikis ka ket saan nga natuloy, han? Wen. Gusto kayo. Oran niya kumat inararamid ni Sardo na talagang tsakayat. Kinaguri kaya apay husgaan yung diya tao. Baka busy lang. Orayan tayo ang sumumay dito. Orayan tayo lang. Kinunamat ni Tatang Manong. Wine. Ngam nagbalmalim ng awan. Sumaro ng arabi, tawtawagak, unattended Manong. Saan ba't nga naka-online? Awan latan Manong Nemi. Awan kat awan latan. Jakamon Manong Nemi. Noan yan tinapaspasamak kang kuwan. Makalawas, makabula na yan Manong Nemi. Kaskas di nga awan. Naging ka na panunot ko Manong Nemi. Timapan yung mismo ti headquarters da. Nabanag nga ti headquarters Manong Nemi tapos ni kastagat nagtuntunan nga mismo ni Sardo. Gabot tawan ti makita Manong Nemi ket nagsulutsudan dakmet no anyo sinot masapul ko. Sino masapul mo? Ni Sargento Sardo? Ay ni Sergeant. Ayan na. Ket dua lawas siguro itang sipodan niya. Ni destino sa jay region. Ha? Regional headquarters. Ni destino sa jay taluda eh. Sino ka di ading? Isyak ni Emma. Ay tagalaod. Uy, laod ti Emma. Sa balit tagamyanan. Sa balit tagadahaya kang tatagabagatan. Abi kas ko na. Wala ta sa amula siksikat, di ba nagsarutsut kang kuha na? Kahit mo sa wala, girlfriend na. Di siya pwede ko na baka ibagam nga masikog ka. Masikog ka karon. Ay, talukay ng papada. Ha? Talukay ng papada ng mga ibaga masikog kayo. Diyos ko, amom da dyan, at para Lunes na, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes. Sa lagi na dyan, ito sa Sabado kin Domingo. Ano yan? Kasi dyan ni Sargento, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes. Awan para Sabado na, awan para Domingo na. Ngayon, at na Lunes, agad ang Biyernes. Ano ti schedule mo? Ano nga daw? Biyernes. Kasta. Nagsangsangit ang ngaron nga dibding dito balay Manong Nemi. Napya kumamot no matawagak. Kanure nga tamatawagak. Katpud no lagi dito imbaga. Kadadya pa ada nga pulis Manong Nemi nga nangibaga nga sala nga sisyak. Ada para Monday to Friday na Manong Nemi. Ada taga laod abagatan daya kanamyanan. Nagsangsangit ak Manong Nemi kat imbagak day takininanag. Basol yun, nanang. Basol yun. Sasapo. Siyak manan, ti papasolem. Da kami manan kinitatak mo papasolem. Tago na ako, Emma, uray nga ta, no idurunda ka. No talagang nga di mo kayat. Awan kumatikas na itakasasad mo. Imnog pa yung sugado mo kayo. Aso doon ti Rubeng, ikasar na ka na kayo. Takayot yung kadiyo pa ilang met. Ikasar na. Loko ka doon sikat kayat na ikasar. Di saga nga garak kabalasang. Takayit ko yung ortag baling nga manukang tigas kang kuha na nga map-map nagtibay may sa.
Katsiyak, naman yung kayat ko, tikas na ti klase ng lalaki. Nga malaksid kanya, kat adupet sa bali. Nga bali, ati sa katikasar na. Nasaysay at lagi ng saan nga pagpakita. Ura ibaga ng siyak ti kasar na. Jak to kayat. Kanjak mamating aramitin na nita. Ini makasarita ko manong name Sardo. Oh, pasensyakan. Bisiak. Ano? O mayak to no ko. Dagundaway ko. Tak kami dito yung region. Saan ka nakasapulan pa? Ha? Oh. Di. Apa sa oman nadan sa bali? Da kayo ganyanton? Imposible nga sa mga mo nga masikugak. Nabasam. Kahit doon lagi dito ko natin kaduwa nga polis. Nga talo kami nga mangsapsapol kang nangibaga nga masikug kami. Sa nga rombeng tayo nga kasken ka. Sabi ko mata makaramakan to. Sabi to kilunod ka ba? Pinaragsak ka man. Nagatak na gatotak. Ang nagastos ko ka na kayo. Manod gasgastusak no maikti ko na. Alaman? Hapay, dumutawat kang kadi. Gastos ko ka. So, baglang maramanan ka. Ano tamdamay mga mapasamak to ti anak ko? Nalagsakan to ka di. Nung makita mo itong mairumente, putot mo kanya. Ay, jak problema na yan. Imposible mo nga. Itulok mo ang asa mapasamak iti anak mo. Amok la ko mga kasto iti klase ng tao. Amok la ko mga. O paten nga bulan manong nemi ti sikug ko iti masang nga ilik ni Anton. Ma, nang dasa nga ilim. Sino? Masido ka dito namaim. Ni Anton? Rumor ka ti silad mo, tas ang webso na. Iti rumuharak manong nemi ti makder ni Anton nga nakais-isam. Hi. Good evening. Indad ko kinananang mo dahil ko bunga ti mula ka natin. Ken indad ko mat kinitatang mo dahil sa nga paris ka manok. Naibagara kanya kiting kahit natagtarakin so nga upakin may sakawitan. Yung nagtulagan mo kinitatang mo nga umay kong to isuro o natulungak tong mga rami ti pagpupukan. At ay ipadawat ko to dati napindas pala ng screen. Palawlaw binto dyan amyanan ti balayo. Kasap din kasta kita iti pagginan di kita manok. Nung amin nakarwar di kita manok talagang nusaan nga pusaan, tawin. Ngayon nung nakapupuk da, okay, ako problema. Kahit nakano ni tatang mo tagpaado ti manok. Tugaw ka. Sabi nga may ka. Tapno ituloy ko tagarim kang ka. Amo kami ng ngawang kayong kinisarhento. Gusto nga daman ng wayak. No among ngawan kami. Di among mat ka masikuga. Kas ba kita mo? Baka pag-arup mo buyong. Amo ka masikuga. Apay nga rin may nakpalapas siya rin. Iba't patig ka tilikodan ti amin. Anton, sa anak ka may kari. Sa nga rin siya tayatem. Aman. Amo ka niliwang ka lang kinisarhento. Amo ba't kahit madlo ko idi nga talaga nga ipatpatignak. Ngim agalanganin ka lang. Nangaroon na laro din idi nagamamu kayo kinisarhento. Adadan nga kaslaalanganin ka kanyak. Amo nga libagan dirignam. Gabutan no awan ni sarhento. Siya kumaitan tinubium. Sangkali. Anton, amo ka na sinaw ti panagayat mo. Nganti ko na kung saan na kami karikan ka. Amang ano ito, anak ko,
E di puon ti pag-apahan tanto. Baka saan tumad lang ang ornos ti pamilyata. Gusto ka sumapol ka lang sa bali, please. Sa anak to nga sumarteng. Aging ka nga di ka mapanugot. Ipatpatid ko tumatagbaling nga anak mo. Ti anak mo, kat anak kumaten. Kas pagadigan tan madantan to, ti kabukbukotan nga anak. No kasanong ipatig ko, ti pudno nga putot ko. Kas tan tumatip, panang ipatig ko, iti inaon ng anak mo. Promise. Ikarikan ka. Anto napi nga nga siyak, kat nangadot sa balid ta. Gapong orta si katipat-patig ko. Lipatan na ko. Ibawin mo ti sa bali. Saan ka may kari ko nakman? Nga magsubli-subli manunemi ni Anton. Kumpurma ti mabalin na ang ited kada kami manunemi. Kadag peso nga tinulungan ni tatang nga nagtaraken iti manok. Nakapaado mo tin manunemi ni tatang ti manok. Salamak sayan manunemi no kasta makasidsidain kami. Salamak sayan no kasta nga umay dagitipada ng arteg kat agsiw-siw da. Adumit manunemi ti mapanilaklako ni nanang itlog tinetib nga manok. Tamalaksid ka dagiti papaspasaan ni tatang kapot tekado ti manok nga gitlog. Dadin ay binikat manunemi nga adda mapanilako ni nanang. Banagmeten manunemi nga umayan di kita duma nga makamamo nga duto ataraken mi nga manok nga may gumatang. Aging ka manunemi nga bigla nga saan ba tayong umuumay ni Anton? Tang, nang, Sabi ni Anton nga baba. Di man lang umayin. Mailiw ka lang ngaya, makakita kang kuha na. Haan, dinamag ko lang no apay nga saan nga umumayin. No saan mo kailiw, di mo ko damdamagan, bahala no umay no saan. Itatang man. Amoy ka titirason no apay nga saan nga umumayin. Ay, sino ko mga orti baka mo? Da kayo nanang. Awan tamok. Awan mo ti kayat ng itag kada tayo. Tanumanok. Ado ba taraken tayo? Aglaklako tapayan. Numat nateng. Insuro nakpeno kasadong purbidsarek ti labas dagiti ayan dagiti manok. Nagmulak pa ti dagiti nateng kumalatkat. Sitaw at pariya. At kabatiti, at karabasak, at tabugaw. Kinakakalap-lapsat pa yung tarong, kinukra. Tatang nga ito sa wen, kaputa, at amin ng kanatayo, rumbeng kumang ipadigo na kanatayo, so hasaan ng umay. Kaya ito sa wen, sa laumay, no, at umay netad, kasta. Kat siguro, hanggang din na umay, kat umay nakpasya rin. Kat di mo ba't kami ikaskaso, di na uman. Hagin kukunakan tumbat pa lang amin gaga. Ano? Nga isang tumala pagtungpalan di palaklunan. Ano nga namin tasamo pala kahit kang kuwana. Nakasagar na lakarodan ng agbaling nga panakibotas. Ngayon nakababain mo't nga. Nga ana. Nga aklunam. Gabot naman sigug ka. Kahit mo sa orayan pa lang i-pultit mo anak mo sa munto aklunan kasjay. Iso sa po ya. Mabunong, mabanog matitao kat. Puno mauma. Baka niya tamo, baka no talaga nga din na tinamnamaan agad di mo kaya di insarteng nan. Ako nga ro tinaramidak manong name. No talaga nga din ang kaya tagat. Kas diamat nga talaga kahit ko. Sartingan na ko. Kapong arte ko na kasana ka may kari. Naging ka manong naming impas ngay kon ti anak ko. Babae manong. Natikayat mo nga naganti apo kumikeng ka. Ha? Bastarda. Nanang mat. Kaya talaga mat na bastarda. Awan ba tinagan nga bastarda? Kaya isupelat may naganan nga bastarda no ko Miss Bastarda. Anat naganakan din. Uray datap no ma-i-registro.
Tune ka na. Ako mapanunot ko na. Sapo. Sige. Dakam kinatatang mo tagpanunot. Ito saan ko rin namnama mo nung name adda ni Anton. Ay Anton, barok. Ada ka. Samon nga mauray pa nga gawin di anak ko. Kiti apo ko ba nga. Umay di balay. Di balay ko matumayam. Ada ba ka no? May tulong ko na nang. Baka maawan tumanay nga usarin niyo para iti hospital bill. Ang damat ka di amarok ka. Nasya itong hasta. Ano magkaroon di magatang nga masapol ka na iti agina. Saklat nga rin ito gumatang. Kumusta kan? Nagyaman ta kinapod Diyos ta sang kabala na rigatan. Dapat ko kinita-kita iti anak ni baby. Dinamag ko nung yun to karig ito ka anak ni Emma ko in patulduda. Babae di kami? Babae anak ko maging ganita kita ako ti mapanunod na to anak binga ipanagan kang kuana. Banyon ta siya kung ti makamo ng pilit tinagan na. Inuti ka di mabaling pangbagaan ti mga rehistro. Ay ape ko kasi ka barok siya ako nanang. Nanti kayo makapanunod ti siya ako di magpili at nagan na. Kasla may isang anghel so nga angel o nasang Angelica. Binayamat latan ni nanang manong nemi ni Anton. Ngayon tinakistarita manong nemi. Ito daw dawat itinagan tapno may rehistro ko ma. Napag pinulubusan yung latan nang. Kiti sungar tinakapanunod ti Angelica. Tati mo kumangarot kayat. Nga pababayin ka ni Anton. Hindi, taka man nakababayin mo naman. Apay nga taga saan nga nagpakpakita, kalpasan na kita nga naganakon siya ba nagpakita na. Baka matnor orayan na lang nagpasngay kaan. Saan ang tumanin follow-up hindi pa nag-arib na kang ka. At anam naman, nataore aklo na miso na, hanan tumadala nam naman nga ikasar na kaadagos at ikasar na kangarod kitakaltisan mo. Kasta nga tananan, kit maamon tayo ito. Nagsubli manong nemi ni Anton. Nabayad akon. Nakabayad akon. Awanan tineskan pa nga bayadan tayo. Anton. Ana. Iyagda ka nun to ni baby. Ni Angelica. Angelica nga talagang timparistrom nga nagan na. Ano tingkabil mo nga nagan ti ama? Siyempre. Siyak. Imbaga nga rin nga siya ti ama. Sige maya. Pingets. Kuna makit. Tawaga kita tayo, ibabawi tayo. Ay, samon nga ibabawi, Anton. Ngayon talaga ka di kakayat mo. Dati mo't kakayat ko nanang. Aping orad nga saan ka nagpakpakita din. Nagbili na ka busy. Sa maysa, your ore ko lang agpasngay. Ni Emma, sakto man nag-follow up. Ako matenti umay ko, iba, itad ka na kayo, kompleto kayo maten. Gusto ko namin nga rin iti. Gahan ka ng umay, kabuta, handa maten manok mi kada natag mi. Emma, tagtag-iurahin na kaidi ni Emma. Amok ka. Kabuta talaga ipatpatag ng met. Ala, hintay yun. Ay, data ni baby yun. Inawat ko ni baby manong naming Angelica. Pintas siya. Manong naming, nanakop ko tinak ko. Sinublat mat manong naming ni Anton. Inarakop naman. Sige, hintay yung narotin. Kanagaman na kang ka, Anton. Nagaman na unay-unay kang ka. Na isang sangayin ka unay nga gayan.
Makalawas min manon nemi kini Angelica dito balay sipod rin mo kam ti ospital. Idi adamang kuha nagsarding nga kotse manon nemi ti sangot ti balay. Nakiktutak manong nemi di makita nga patrokar. Ni Sardo. Nanang! Apay. Nang, ada ni Sardo. Tayo natiran nga Sardo dito. Nang saan nyo paspastrakin? Abay ko mga tsak pastrakin. Anak, no talagang saan mo na kayat, di na may papilit, di kayat na. Namatakarbagan natin anak. Anak mi, di pakita mo yung registro. Nasaan ng isot, panagam mo nga ama. Pinastrek manong nemi ni nanang ni Sardo. Remor kami nga gina isulit ko manong nemi. Ngobak ni Angelica. Emma, takayit ko makita ti anak ko. Awan, ti anak mo kanyak. Sanda ko man nga, padbarigatan ti bagay tayo. Tanya ti randam. Kahit kong makita, mauba. Huy, nagka-cute. Saan nga sikat ti Amana sa to? Sabi ko mga, sino kumakarot? Na Anton ti Amana. Isot na inagan. Isot ingkabil ko nga nagad ti Amana. Saan nga po doon na ta? Sikat ti Amana. Sikat ti Amana. Ngam saan nga sika? Tibig-big nga Amana. Natulagan ti kalay sami kini Anton. Maigit Anton ti punyag ni Angelica. Awan maramit mo. Amok ba kahit nga pumutod lang ti amom agiwaras ka karig ti puritak mo. Baga muno na pa nga nagpas nga dumang imuno na si Kugam. Kat na ba mo sinarungkaran tapno makitam lang ida. Mano pa iti agbalik nga bastardo ko nung bastarda ko ma. Gaputi ka ng lokom. Sagbay ng sardeng ka. Nagasagana ka mang suportaritin ako. Suportaram lang. Ngam tinakpa di kasar. Ipay mo lang yung putot mo datang suportam. Gabutak ka sa pulan. Kanjak tumat iyam amo kini Angelica nga sikati Amana. Tawan sa baling Amana no saan nga nilayang Anton. Natulag garo ti kalay sami kini Anton manong nemi ket apo nakadado nga imbagbaga ni Anton nga sagahan na manong. Kapag talaga nga doon nga manong nemi nga taraken nga baka kin baboy, kalding, manok. Manong nemi naangin nga rod kalay sa kalpasan ti kalay sa naisaro nga dagos ti bunyag manong. Iti reception, manong nemi, nagado nga tao, nagado nga paala, nagado nga makan. Hindi, tayo baga ni nanang. At direct iti polis. Apa nga tatang? Tumay naman makidaya. Saan samat ka na dito, susari di Sargento Sardo na ko, nga patrol car. Hindi makitak dagiti polis, manong nemi, awan ni Sardo kadakwada. Masadagda kada kami manong nemi. Emma. And Anton, congratulations kada kayo. Imbagbantay may kayo. Aduhaban pati makan sir, mabalin na di mga nagkalan. Iawit mo bilang umuna na ito yung regalo. Nagapon na ito nga regalo. Nagapo ka ni Sargento Sardo. Apay nga saan isot imay. Why? Ada ti ospital. Ada tama na. Apay, ada ka din kina-enkwentro na? Ada kinarangit yo? Ada pada na nga pan nakabagit ilintig na na-enkwentro na ijay ti mesang video o cover iti highway. Kadi, ada kinapaninaltog na NBI.
Kumusta man siya kinapinaltog na? Hanggang nasugatan. Nilang Sargento Sardo nasugatan. Kasta. Yung magbaga na ini nga, umatender kami, di kasar. Kan bunyag. Ang kasi matender na pasamak. So nga, baon na kami na. Tapno, idanon mi na ito regalo na kada kayo. Inawat ko manong. Thank you. Ngayon nga talaga kasasad na. Nakalasatan ko na naman. No pa nagdandanagan na ta 50-50. Ano trason? Babae. Ano ya? Siguro kunami nga agnakambat siguro ni Sargento Sardo. Inikan pala ni Apo Diyos ti gundawin ng agbalbalyo. Kung amin, medyo NBI agent, at nakapsat na nga babae. Nga, medyo, pinanamnama ni Sargento, pinanamnama na, daing ka rin ni Sargento, nga tinamat itong pal. So nga siya. Natsambaan na dyan NBI agent sa dyan, may isang video ko ba, nagkinarit dan. Alakit sabi ko mata, may tultulit pa nag-recover na. Kailan ba nga karo din? Ay, siya, kakadwa. Mga antayon. Mas nagiti sa gana. Kaya, akit ito pinag-awawid, sir. Apay, Anton. Ada nakasaga ng siplak. No, ahang nga may boss, masapol nga mausari siplak ta tunggal agawid at ayawid na. Ay, kasta. Nakita ka doon, nagpindas gayam ito may makita ito. No hanga may boss, at dapat itadaga nakasiplak na yawid tayo. Kalpasan lang titalo nga bulan manunay mi nasang ilimi ni Sargento Sardo dito balay mi. Iti balay mi kada Anton Ta siyempre nagkabalay kami kang kuana. Pinanaw min datatang kininanang jabalay mi, no ba kang kanayin doon may sumasarungkar, no may daiwanan ni Angelica. Pinastrek man nung namin da asawa kisuna. Simbang ko kami mat, siyempre, kargak ti anak ko. O kumustakan, Sargento? Baro nga biyag. O nga ro Anton. Ikata, baga ka rin kaduami tabang sagana ti hanin anak mo nga paypayag kahit ka nga balbaling nga kablawan ti congratulations happy wedding talagang umayak kumatendar hindi pasyamat mabaling ka din nga makargak ni Angelica o sige kinak manong nemi kiti makderak ni Masadeg kaya kuha na sa ko inyawat. Tiyubing. Ako pa'y nakin na. Ako pa'y ang pala makalasin. No. Amo na kaming awagan ti papa ken mama. Katsya ka na't dawag na kanya. Anak, tito. Tito nga polis. Tito. Agyam anak. Sargento, mutuhin. Sige. Kadagdag ito doon mga putot mo na pa sinarungkaran. When? Kas Jack? Siguro, agistik tuwang kang tumatin no, da babae nga. Makaawat pa ka. Why? Kinapod no na at damatin nasawak ka. At nasawak. Gusto na lang tam. Gabuti aramin ko, pinanawan na. Pinanawan dak ko na duwa nga putot ko. Iti legal nga asawa.
Barbaring ko nak no maawat na ton. Kata, nagserbi ak tumatin katawada. Nagsising petakon. Sapay ko masarahan to. Tagpeso ang singsigpet kan. Manumet tiputot mo tiruan. Saan nga sinumbatan pa ni Sargento sa ludsud ko manong nemi ti makderet na nagpakadal. Iti makapanawan manong nemi aping mat sinaludsud mo. Numanoputot na. Damag kumaano may kamano. Yan, Angelica. Gamsan na nga sinumbatan api ko na. Apay, baka din mabilang. Tala masarsara ka mga min. Huwag nga ro, sweetheart. Sorry kahit kabit ka talaga idikat, bimalait nga min na dyan nga sarhento. Di nakaramang kat pulis. Sakbay kanya. Yung mga mare, anak ko, nagtawad kanyang na Angelica. Kat agaramit tatihanin na. Alistuan na tagarami. Nakaramid kang nga rod ti dua nga adyen ni Angelica manon nemi. Ni Anthony Jr. Ken kastamatan manon nemi. Ken ni Sheila. Angelica, Anthony Jr. Ken ni Sheila. Nakita manon nemi ti bunga wano ti anak ko nga nagbalinmet manon nemi nga anak ko no putot ti asawa. Intultuloy ni Anton ti kinagaget na manon nemi. Intultuloy kumat timulong kang kuana kabayatan nga as-asikaswek digiti talo nga anak niya. Dahito nga rod manong nemi ti pakasalitak. Pakasalitak nga diniminsan kaniliwan ang iti maysa nga pulis iti panangipagrup kong iso. Diyak kumamat kayat ngam awan ti maramid kon iti tamaramanakon ni Suna. Maglagid din manong nemi ta nakaasawak ba't lang tikas kini Anton nga man nakaawat, nakapatpatigak ken kuana, kat sa anak nga babawi, nga nakiasawa ken kuana. Kanadan kami ti talungan na. Dahito nga ron, ti pagkasalita, kat thank you, kaya manag-una ti anos mo nga nangibasa, at sabi ko mga tinakaibati akmat iti adal, liliwakin pagsalamingan ti biyag, kadagi di padak nga nagbuyan. Toy, nga rodag yaman nga pagayam mo, Emma.